Samantala, Idol, mariing tinututulan po ng mga parokyano ng St. John the Evangelist Parish sa bayan po ng Infanta ang planong pagpapatayo ng nuclear power plant sa lalawigan ng Pangasinan. Ipinahayag ng grupo ang kanilang pagtutol sa pamamagitan ng sama-samang pagpirma sa isang petisyon. Ayon sa kanila, napakadelikado umano ng posibleng epekto na naturang proyekto hindi lamang sa kasalukuyang henerasyon kundi maging sa mga susunod pa. Binigyang diin ng pagmatagalan na pinsala na maaaring idulot ng nuclear power plant sa kalikasan at kalusugan na maaari umanong hindi na maibalik pa sa dati. Dahil dito nanawagan naman ang grupo sa pamahalaan na gumamit na lamang ng renewable at mas ligtas na pinagkukunan ng enerhiya sa halip na nuclear power plant. IFM News. IFM News. IFM News.